Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Magandang umaga po mga kaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosalinda. Nakatira ako sa probinsya ng Sagbayan, Bohol. Isang tagong nayon sa aming probinsya, kung saan konti lamang ang mga nakatira at magkakalayo pa ang aming mga bahay. Isa akong high school student sa di kalayuan na paaralan mula sa aming bahay. At sa tuwing ako ay uuwi, kasabay ko lagi ang kaibigan ko na si Corazon. Sa kadahilan ng madadaanan din naman niya ang aming bahay pauwi sa kanila. At dali-dali na nga kaming naglakad pa uwi dahil hapon na rin ang aming labasan. At delikado nang maglakad sa aming lugar kapag dapit hapon na. Hindi dahil sa mga masasamang tao na baka makatagpo mo, kung hindi, dahil sa mga masasamang elemento na di nakikita na maaari mong madisgrasya nang di mo mamamalayan. Bakit ko nasabi yan? Dahil uso dito sa amin ang mga elemento na di nakikita, gaya ng mga duwende, kapre, at iba pa. Dahil nga sa tago at tahimik ang aming lugar at bihira lang nabibisita ng mga dayuhan, idagdag na din natin ang mga aswang na namumurwisyo sa aming lugar. At di kalaunan ay nakarating na nga kami sa aming bahay at nagpaalam na ako kay Corazon dahil sa dulo pa ang kanilang bahay at kami ay doon lamang sa bungad ng aming nayon. At pag-uwi ko nga ay kaagad akong sinalubong ng aking inay. "Rosalinda, bakit kasabay mo na naman yung kaklase mong si Corazon? Hindi ba't pinagsabihan na kita na layuan mo yan at may lahi yan silang aswang?" Bigkas ng aking inay. Subalit hindi naman ako naniniwala dahil matagal ko ng kaibigan si Corazon at agad na nga lang akong umakyat sa aking kwarto at nagbihis na upang makapagpahinga na. Habang lumalalim ang gabi ay sinasakop na din ng katahimikan ng aming lugar at tunog na lang ng mga insekto sa labas ang maririnig mo. Kaagad naman sinara ng aking inay ang mga bintana at pintuan at naglagay na din ng asin sa paniniwalang pangontra ito sa mga aswang at iba pang masasamang elemento. Maya-maya pa ay di ko namalayan na nakatulog na ako at maliwanag na pagmulat ko ng mga mata ko. Agad nga akong bumalikwas ng bangon dahil tinanghali na ako ng gising. May pasok pa ako. Agad na akong nagpaalam sa inay at lumabas na ng bahay. Subalit nagulat ako dahil wala si Corazon sa tapat ng bahay. Ang karaniwan ay makikita ko siyang naghihintay sa tapat ng bahay dahil sabay rin kaming pumapasok. Subalit wala siya sa pagkakataong iyon. Inisip ko na lang na nauna na siya dahil tinanghali na ako. Pagkarating ko sa school, nakita ko si Corazon pero hindi niya ako pinansin. Tuloy-tuloy lang ang lakad at para bang iniiwasan ako. Nagtaka naman ako kung bakit, pero hinayaan ko na muna siya at pumasok na ako sa klase ko. Nang mag-uwian na ay agad na akong lumabas para hanapin si Corazon at nakita ko na siya. Nang lalapitan ko na siya ay agad itong tumakbo palayo sa akin. Kaya naman hinayaan ko na lang siya at nagpatuloy na lang sa paglalakad. Pero hindi naman ako mag-isa dahil may mga kasabay din akong estudyante na naglalakad. At narinig ko nga na pinagkukwentuhan nila si Corazon. Kaya naman nilapitan ko sila at sinabi nga nila sa akin, "Rosalinda,
Alam mo ba na patay na yung nanay ni Corazon? Ani ng kapwa ko estudyante. Nagulat naman ako sa balita dahil hindi ko ito alam. Kaya naman dumiretso ako sa bahay nila Corazon. At pagkarating ko nga sa kanila, nakita ko si Corazon at ang mga kamag-anak nila na nakasuot ng itim. Pinapasok nga ako ng lola niya at inalokan ng pagkain. Pero tinanggihan ko ito dahil ang sabi sa akin ni inay ay huwag akong tatanggap ng kahit anong pagkain o inumin sa kahit kanino dahil baka daw ito ay may nakahalo, paraan ng mga aswang upang makahawa. Nakiramay nga lang ako at agad-agad na ring umuwi dahil maggagabi na at delikado na sa daan. Tumakbo na nga ako dahil natatakot na rin ako at malapit na magdilim. Idagdag pang mga mataas na damo at puno pa ang dadaanan ko. Habang tumatakbo, naririnig ko ang mga tunog ng wakwak na palatandaan din na may malapit na aswang. Pero binaliwala ko na lang ito at nagpatuloy na sa pagtakbo. Ngunit di kalayuan ay nakikita ko si Corazon na nakatayo sa may madilim na parte ng gubat na iyon. Nakatingin ito sa akin na parang naglalaway. Nanlilisik ang mga mata na para bang nagagalit sa akin. Kaya naman nabigla ako at mas lalong kumaripas ng takbo. At natauhan na nga lang ako ng mabunggo ko si inay. "Oh, Rosalinda, saan ka ba galing? Kanina pa kita hinahanap." Wari ng aking inay. "Nay, dumalaw lang ako kila Corazon. Namatay kasi yung nanay niya." Sagot ko naman. Nagulat naman siya at pinagsabihan ulit ako. "Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na layuan mo na si Corazon? Pero bakit pumunta ka pa sa kanila? Alam mong pamilya sila ng mga aswang. Mabuti na lang at walang nangyaring masama sa'yo. Halika na nga at tayo ay umuwi na." Sagot naman ni inay. Kaya naman ay naglakad na kami palapit sa bahay at tumingin ulit ako sa likod. Nakita ko na nakatingin pa rin si Corazon sa amin. Nanlilisik ang mga mata. Kaya naman nagtataka ako kung bakit siya ganoon sa akin. Pero napapaisip na din ako na baka nga totoo na aswang ang pamilya nila. At pinamana ng nanay niya kay Corazon ang pagiging aswang dahil hindi siya makakapagpahinga hanggat wala pang nagmamana ng pagkaaswang pagkaraan ng ilang araw. Tahimik naman ang aming nayon at wala pang nababalita ang biktima ng aswang. Upang makatulong ay sinamahan ko si inay na mamalengke. At habang namimili nga ay nakita ko sa di kalayuan si Corazon. Nakatulukbong ng balabal at nakatingin sa baba. Pero mapapansin mo na wala na ang guhit sa pagitan ng ilong at bibig niya, na isa sa mga sinyales na aswang ang isang tao o kaya naman ay engkanto. Mapapansin mo din ang pagbagsak ng katawan niya. Sobra itong namayat. At bigla na nga lang siyang naglaho sa dami ng tao. Maya-maya pa nga ay umuwi na kami ni inay at maggagabi na. Pagka-uwi namin ay agad nang nagluto si inay at kumain na kami. Mga 9:00 na nga ng gabi nang mapag-isipan ko ng magpahinga. Papunta pa nga lang ako sa kwarto nang marinig ko na nag-iingay ang alaga naming baboy. Kaya naman ay agad kong ginising si inay dahil nauna na siyang matulog at pagkagising nga niya ay agad akong nagpatulong silipin kung bakit maingay ang alaga naming baboy. Nagulat ako sa nakita ko. Si Corazon, duguan, kinakain ang alaga naming baboy. Kaya naman agad lumabas si inay
hawak ang buntot pagi niya. Pero agad nakatakbo si Corazon at nagwangis hayo patakbo sa bundok. Doon na nga lang ako lalong naniwala na ang dati kong kaibigan ay isa ng aswang. Kaya naman, simula noon ay hindi ko na muli pang nakita ang kaibigan ko. Sa pag-aakalang wala ng kababalagan pang mangyayari ay naging kampante na ako. Hanggang sa paglipas nga ng mga panahon ay nakilala ko si Bernard at napangasawa. Bumukod na rin kami ng bahay. Sa di lang rin kalayuan mula sa bahay ng aking mga magulang. Nang mga panahong iyon ay kasalukuyang nagdadalang tao na ako at nasa 8 buwan na. Panaka-naka na rin akong nakakarinig ng huni ng wakwak sa paligid. Di ko lamang iyon pinapansin sa kadahilanang naging kampante na nga akong nilubayan na ako ni Corazon. Ngunit habang lumilipas ang araw ay nakaramdam na ako ng pagkabahala at takot sa aming mag-ina. Dahil sa nung minsang namamalengke ako ay nakita kong muli si Corazon. Nakangisi ito sa gawi ko habang hindi inaalis ang pagkatitig sa aking tiyan. Naramdaman ko pang bahagyang gumagalaw ang aking tiyan at para bang nararamdaman ng sanggol na may nakatingin sa kanya. Sa paglipas nga ng mga araw ay nakikita ko ng palaging umaali-aligid na naman si Corazon. Madalas ko siyang nakikitang nakamasid sa akin at sa tiyan ko na para bang asong ulol na naglalaway sa di kalayuan. Bernard, alam mo bang nakita ko na naman ang dati kong kaibigan? Panimulang wika ko sa aking asawa. Alin doon? Si Corazon ba ang tinutukoy mo? Yung kaibigan mong aswang? Sunod-sunod na tanong ng asawa ko. Tumango naman ako at sinabi kong siya nga ang tinutukoy ko. Palagi ko itong napapansing nasa tapat ng bahay at nagmamasid lamang. Huwag lang talaga siyang magkakamaling kantiin ka at papahuli sa akin. Dahil kung hindi ako mangingiming patayin ang aswang na iyon. Wika pa ng asawa ko. Hayaan mo't manghingi ako ng pangontra sa nanay mo bukas para hindi makapasok dito sa loob ng bahay natin ang aswang na iyon. Dagdag niya pang wika. Mas maigi na iyong maging handa tayo para hindi ka mapahamak. Huling tugon niya. Tumango naman ako at sinabing palagi na lamang naming i-double check ang pintuan at bintana para walang malusutan ng aswang kung sakali mang magtatangka itong pumasok sa bahay namin. Kaya nga simula noon mga kaaswang, bago ako matulog ay sinisigurado talaga ni Bernard na nakasarado ang lahat ng pintuan at bintana. Palagi niya rin katabi ang buntot ng paging binigay ng aking ina. Dahil pangontra umano iyon sa aswang. At takot na lumapit sa iyo ang aswang kapag may bitbit kang buntot ng pagi. Habang nagpapahinga na kami ay bigla na lamang kaming nakarinig ng ingay sa bubungan. At para bang may dahan-dahang naglalakad sa taas noon. Yari sa yero kasi ang bubungan namin. Kaya bawat pagtapak mo rito ay lumilikha iyon ng ingay. Nung una'y pinakiramdaman lang namin, baka si pusa lamang ang naroroon sa taas. Subalit di kalaunay nakakarinig na kami ng mahihinang huni ng tiktik. Kaya naman ay hindi na nakapagpigil pa ang asawa ko at malakas na siyang nagsalita. Hoy, putragis! Ikaw na aswang ka. Kilala kita. Kaya naman tigilan mo na ang asawa ko. Kung ayaw mong buhay mo ang patigilin ko. Galit na sigaw ni Bernard. At maya-maya pa ay nawala na ang maingay sa bubong. Lumipas ang isa pang buwan at kabuwanan ko na nga. Aray,
Bernard, Bernard, manganganak na yata ako. Ang sakit ng tiyan ko. Tawag ko sa aking asawa. Sobrang sakit na kasi ang pagkaramdam ko. At ani may puputok na ang panubigan ko at manganganak na ako. Kung kaya't agad agad namang lumapit ang asawa ko. At maya-maya pa ay nagpatawag na nga ito ng komadrona sa kapatid niyang si Larry. Bilisan mong tumakbo. Sabihin mong manganganak na ang ate mo. Sigaw ni Bernard. Natatakot man ay wala nang nagawa pa ang kanyang kapatid, kundi ang kumaripas na lamang ng takbo patungo sa bahay ng komadrona. Habang naghihintay kami sa komadrona ay nakita kong dahan-dahang bumukas ang bintana at agarang iniluwa si Corazon mula roon. Pulang-pula ang mga matang nakasilip ito at walang humpay ang pagtulo ng mga laway. Sobrang baho na rin ang umaalingasaw na amoy na nalalangham ko at pakiramdam ko ay hihimatayin na ako. Kaya naman ay nagsisigaw na ako. Tinawag ko si Bernard na kasalukuyang pumunta ng kusina upang kumuha ng tubig. Kalapit niya naman sa akin ay mabilis niya nang nilapitan ang bintana at walang ano-ano ay sinabuyan ng asin ang aswang at mabilis na isinara. Naging alerto lamang na nakamasid si Bernard sa paligid sa kadahilan ng baka makapasok pa ang aswang at mabiktima kaming mag-ina. Maya-maya pa nga ay may kumakalampag na sa bubungan at tila ba may naglalakad. Kasabay naman nito ay ang pagkalabog ng pinto. Dahan-dahan itong sinilip ni Bernard at may nakitang babae. Bigla itong nagsalita. Bernard, si Susan ito, ang komadrona. Rinig kong wika ng matanda sa labas. Agad nang pinagbuksan ni Bernard ang komadrona at pumasok na sa bahay. Pagkapasok ay mabilis niya nang isinara ang pinto. Diyos me, malayo pa lang ay naririnig ko na ang huni ng wakwak. Magdidikdik ka ng bawang at ilagay mo sa bawat gilid ng bahay niyo. Utos ng komadrona sa asawa ko. Mabilis namang sumunod si Bernard at nagmadali na nga itong pumunta sa kusina para magdikdik ng bawang. Samantalang ang komadrona naman ay nagpakulo ng tubig para sa gagamiting panganganak ko. Matapos itong magpakulo ay nagmamadali na itong lumapit. Agad na sinimula na nga ng komadrona ang pagpapaanak sa akin. Habang umiiri ako ay sumasabay naman ang mga alulungan ng aso at may kumukutkot sa taas ng bubunga namin na naglikha ng nakakabahala at nakakapangilabot sa pandinig. Sige lang iha, huwag mong pansinin ang nasa paligid. Hayaan mo na ang asawa mong magbantay para hindi makapasok sa loob ng bahay ang aswang. Rinig kong wika ng komadrona. Putragis ka talagang aswang ka. Hindi mo ba talaga kami titigilang animal ka? Rinig kong sigaw ng asawa ko. Sabay muli na namang nagsaboy ng asin sa labas. Kasalukuyan niya kasing hinahanap ang angil na naririnig. At iyon nga ang kanyang nasaksihan. Manang, kayo na ho ang bahala muna sa mag-ina ko. Lalabasin ko lang itong aswang na to. Makikita niya talaga ang kanyang hinahanap. Gigil na wika ng asawa ko. Kahit sobrang sakit na ng tiyan ko ay pilit ko pa rin pinipigilan si Bernard. Naisip ko kasing baka mapano at mapahamak siya sa labas. Lalo na at siya lamang mag-isa. Maya-maya pa ay muli ko na namang narinig na sumigaw ang asawa ko. At sa pagkakataong iyon ay narinig kong may nagbukas ng pintuan. Indikasyon iyon na may lumabas ng bahay. Huwag mong intindihin ang ingay sa labas, iha. Sige na, umiri ka pa.
malapit nang lumabas ang sanggol. Utos ng komadrona sa akin. Sobrang sakit na ang nararamdaman ko. Idagdag pang nakakapangilabot ang mga angel na naririnig ko sa labas ng bahay. At tanging pagkakalampagan na lamang ang naririnig ko sa labas niyon. Hanggang sa hindi na nga naglaon ay nailuwal ko ng maayos ang aming anak. Malusog ang anak mo, iha. Napakaganda. Wika ng komadrona sa akin. Agaran niya nang nilinisan ng sanggol at binalutan ng damit. Pagkatapos ay inilapag sa gilid ng higaan ko. Makalipas lang ang ilang sandali ay muling tumahimik ang buong paligid. At kasunod noon ay pumasok na sa loob ng bahay ang asawa ko. Nakita ko siyang sugatan. Kaya labis-labis ang pag-aalala ko. Subalit nagwika naman siyang ayos lamang siya at hindi galing sa kanya ang dugong nakikita ko, kundi galing umano iyon sa kaibigan kong aswang na si Corazon. Aniya pa, kailanman ay hindi nababalik pa ang aswang na iyon, sapagkat napuruhan na niya. Kaya natitiyak niyang magtatanda na iyon. Hindi ko lubos maisip, mga kaaswang, kung bakit pati akong kaibigan niya noon ay pinagbalakan niyang biktimahin. Kaya simula noon ay naniniwala na talaga ako sa kasabihan ng mga matatanda na traidor ang aswang. Pakitaan mo man ng kagandahang pag-uugali, tatraidorin ka pa rin. Sa ngayon po ay maayos at masaya naman kaming namumuhay, kapiling ang aking pamilya. Hanggang sa nasundan pa iyon at nagkaanak kami ng 7. O diba? Dami no? Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Muli, maraming salamat po. Kasama ko na ang anak ko at kasama na namin ang mga anak namin. At masaya na ako. Wala na ring nangyayaring kababalagan sa baryo namin simula nang mawala si Corazon. At hanggang dito na lamang talaga. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Rosalinda ng Bohol.